morning. Lulutuin na yun. Lulutuin na namin itong puso na kinuha namin kahapon. Yan guys. Oh. Hindi namin naluto kahapon. Gawa nung nag-brown out and lakas ng ulan. Yeah, ngayon namin lulutuin. Pananghalian. Yung tagaluto natin, galaw-galaw. Magluto ka na dahil wala ka Nilagdat kahapon. kami kagabi. Gawa ng vaccine. Walang nalakit ang katawan namin. Ganun pala yun. Bakit nilalagnat? Sa katawan. Oh, ano to te? Magsasalag tayo ng mani. Para Ito pa guys yung mani namin, ina-harvest namin. Yung aming sariling kumain ko tanim. ulan. Kain naman kain. Kung magluluto guys, hindi pa singat siya kasi ang taligaya. Hindi kami makaluto. Masama ang pakiramdam guys. Epekto ni ni Johnson & Johnson. Johnson. A few moments later. Yan guys, kinakatay na nila ang puso ng saging. Yan guys, tinatanggal-tanggal yung ganito Kulapot daw. Ang tawag dito. Ano guys? Ito Bulaklak niya yan. Kulapot daw sa Ilocano. Pero hindi namin alam sa Tagalog. Pero bakit pag kumakain kami sa karinderya, may mga ganyan. Yung iba hindi tinatanggal. Ito po yung tinatanggal namin. Parang kumbaga yung parang sa puset, meron siyang plastic sa loob. Yan, ito. Ikaw magluto lahat, ante? Yuan na eh. Galing magluto. Hindi kami makaluto. Nag-rigor kami kagabi lahat, ante. Kahit si Balong, No? magsakit daw ngayon niya. Ay, nagpaturok ba siya? Oo. Kahabol. Hindi kami nakatulog ng matino. Yung sakit ng malaria. Totoo talaga, no? Wow, Yung katawan ko. Bakit kayo nung nagpabaksin kayo, hindi naman? wala. Nagkama kaagad yung gamot ko. Sa iyo, hindi naggana. Oo, yun ang gamot. Saan natin sabi ay yung Pangkuan. nilagnat? Yung ang gabi. Pang... Pag nilagnat daw guys, ako na lang ang gamot. Si mama din parang Si mama, nanghina din talaga eh. Hindi nakatulog kagabi eh. Bigat ng braso ko. sige, ako, bangon ako ng bangon, sige. Nadanagan ako. Si Gigi ka, nag-chat pa si Gigi kagabi. Hala, kamusta kayo? Sabi niya. Ginalagnat na rin ako. Kala namin guys, magiging zombie na kami. Di pa nga nagsundi. Takot si Chacha, baka daw maging zombie kami lahat dito. Sabi niya, pag kukuha ko yung mga pira ninyo, magiging ako sa kanila. Wala niya pag iligtas yung pera. Sabi ko, Tsa, paano pag naging zombie na kami lahat dito? Pag kukunin ko yung pera nila, maglayas na, ay na ako. Kung saan ako may makuha kang pera namin, Tsa, wala nga kaming pera. Sabi niya, Cha, ikaw na lang eh. Shoutout po pala kay Sir Ramil Casabar. Hello po. Good morning! Thank you po sa panonood. Shoutout din po kay Ma'am Merlinda Roldan. Hello po. Shout out kay Rapi Bora. Salamat. Thank you po. Hello po. Good morning. Hello po kay Dema Jigster from Riyadh. Ingat po. Hi, ingat. Shoutout po kay Chairman De Los Reyes from Abu Dhabi. Hello. God bless po sa inyo. Yan guys, tinatadtad na ni Auntie Pasing. Lahat may pakinabang. Parang ano din. Parang yun. Araw na naman, mamaya magulang na naman.
Yan guys, so umpisahan na natin ang tortang puso ng saging. Itong ating ingredient. Asin, paminta, itlog, tsaka harina. Siyempre ang sibuyas. Dapat maraming sibuyas guys para mas masarap. Magic. Isa kasi yun yung nagpapasarap. Yan. Sige, start na tayo. Lagay na natin ang harina. Pasensya na guys, ang kukulay. Nagkukulay ang cook. At ano, may dinaramdam. Iba ang tama ng vaccine. Ibang tama ni Johnson guys. Ibang tama. Tinamaan kami guys eh. Sinirang kaso kami lahat. Natakot si Chelsea, kala niya maging zombie na kami. Then, itlog. Fresh egg from the farm. Lagyan natin siya ng tubig. Tsaka paminta. Masarap din siyang gawing patties to sa hamburger. Na-try ko na rin siya dati. Tsaka asin. Halo-halo mo na siya. Kala ko ito Pagyan ko ng tubig na may niya. Kaya, Lagyan natin ng tubig. Yan, ready na. Pwede na siyang iprito. And guys, pwede na siyang iprito. Mamaya. Next! Dito naman tayo sa adobong puso ng saging. Empty pa siya ngayon ang magluluto. At iba talaga yung aming pakiramdam. Dito na kami sa labas nagluto, guys. Yan, sibuyas. Ito ang puso ng saging. Lagyan natin guys ng toyo. Sarap guys! Sinong gutom dyan? Fresh na fresh po ang aming puso ng saging. wow, bango. Ang sarap nito. So yummy. Lagyan natin ng paminta. Ang bango pag maraming paminta. Ito na. Kunting suka. Kunti lang. Ito kunti lang po. Ito na siya guys. Ayan, sarap. Piprito naman tayo ng tortang puso. Tayo natin siyang maging kulay or brown. Much later. Sarap po. Diba? Ang sarap. Gusto nyo guys? Para sa inyo.
Dragon fruit. Ay, nagsalat sinagalo si Kunay Rambutan. A few moments later. And guys, mag-shake din kami ng dragon fruit. So-try namin yung lalagyan siya ng condensed saka yellow. Yellow. Ice. Yellow. Sarap to guys. Late. Saka yellow. Mura lang yung sarap mo guys. And then, milk. Dagdagan pa natin ng dragon fruit. Sarap. Busy kayo magbalat ng ano ah. Isa na kabaksak na? Oo. Bawang. Para sa mani. Sarap. Ang itsura. Dagdagan pa natin ng yellow. Shake girl ka ngayon ah. You know, may pang ganyan siya guys. Wow, may pa-toppings. Hala, kasarap. Sarap. Gusto mo? Hindi ko tayo nakakakain. Ubus na yan. Sino may gusto to? Alam ko, mag-aray pa. Sarap ko pag pinigil. Sarap. So refreshing guys. Sa buwis, tapos lang. Ang sarang sawa ka. Sagana kami sa putas, sa gulay. Ayan. Try nyo ante, sarap. Dami-dami man. Ay, kaya mo lang eh. Ang dami pa oh. Sarap. Walang halong biro. Ang sarap niya guys. Kem? Daganapot na. O, diba? Kulay pa lang. Much later. Yan guys ang aming ulam. Adobo. Adobong puso at torta. Tsaka nilaga. With dragon fruit. Dragon fruit shake. With dragon fruit. Guys, kain tayo guys. Kain. Alam ko na ito kita, Jen. Meron pala yan. Ito ang gusto ko guys. Nilaga. Kanya-kanya ma. Oh, lagyan mo. Nilaga. Yan yung akin.
Kumain ka na, Nes. Sarap na daw. Ha? Sarap na daw. Si Gigi guys, absent. Nilalagnat. Tinatamaan din ng vaccine. Hindi niya kinaya. Parang mahimatay pa naman yun kahapon. Hello po kay Sir Michael De Castro. Ito na po yung request na shake. Ginawa ko na po. Hello po. Sarap po. Sarap po. Sarap po, Try yan. niya din po sa inyo kapag may dragon fruit ka. Baka ng plato. Ito may plato na dito. Ito ako may plato. Di ba nagamit ka? Sila yun is ay. Yung plato din yan. Tapon. Ito ako may plato na dito. Tanggasan din yan. Hindi ko na dito yan. Sarap nito. Torta. Ito ko sa pakin eh. Hindi pa ulam. Ano yan? Nilaga? Nakakausin niya. Ito pa ako. Ito. Ibang klase ko talaga yun. Ako nga walang ganyan. Hindi ako tinirahan. Umis pa ba? Sao bang nilaga niya? Ito kong dami yung... Diba? Baka naman. Tatlong putahe yun. Ito pala yun. Gamit din ito adobo. Kupla. Char at bugla lang. Ayan din ako. Ano adobo na eh? Adobo? Ito adobo. Mabuhay ka talaga yun. Rice kahit hindi karne. At yung surang buong. Alex, wala din. Absent din. Nasa bukid sila guys ni Kuya Ulan. Tirahan na lang namin. Ito pa ako ni mo na sa lahat o nilaga. Bakit? Kaya ma? Bakit man yung ulam mo? Ito ay ayun na rin yung break out. Kabuko mo. Hindi. Sakto ah. Sunod na naman ang tanghalian. Sa isa lang dapat. Kahit ano dito sa probinsya guys. Okay. Silip na din sila. Hindi pa yung luto. Siya na guys, medyo matamlay-tamlay ang mga girls na yun. Lahat talaga kami guys kagabi. Gintrang kaming malaria. Si Papa mo sakit ang katawan. Hindi yung gagawin ko na kayo. Tulog sa daw. Hirap mo kasi pang di ka rin magkilos-kilos. Lalo ko lang balda. Kaya sa mga hindi pa nakapabaksin yan, nagpabaksin na kayo. Sa mga hindi pa nagpabaksin, magdalawang isip na kayo. Charot. Akala namin maging zombie na kami. Harap ng bagoong guys. Pagsalang. Hello po sa aming gayon na si Kiyoki Aloha. Mangan tayo. Kain! Mangan. Ingat ka dyan. Mangmangan kay Kastoy, ganyan. Sa Bumanay. Sa Ilocano sa Bunganay. Ng mga na, Kailang bumili ka ng mamahalo. Sa paligid lang guys ang mga ulam namin. Basta masipag kang hanap-hanap. Saka wag ka lang din maagte. Ang ulam.
pa guys, magpapapak kami. Ay, pag-uuso. Nangunguso na yung collecting. Ang garawang ka pa. Hindi kayo manganay? Busog na ako. Wala nga akong panlasang tea. Ewan ka saan nari ko dito. Saan ka na? Ano ang boyfriend ng Tiligaya? Sige, Ito guys, yung asawa ni ano. ito guys, ang asawa niya yung Tiligaya, boyfriend ng Tiligaya. Mag-guide guest ng Uncle. Hello po, hello po. Hello po. Diba? Heart trap na heart trap. Sige na, parang ayun yung Uncle Sally ni yung Tiligaya. Ito si Uncle Sally. Ang bukol nito. Ito yung Uncle Sa Sally. mukha? Shake. Yan guys, tapos na naman po ang aming panangalian. Thank you sa panunood. Thank you po. Thank you po. Enjoy kayo.